Hello mga kabahay! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po uli si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng masarap na Choco Butternut Cake. Para po sa ating chocolate ganache, ito po ang kailangan natin. Una po natin gagawin ang ganache. Sa isang kasirola, magpakulo lang po tayo ng tubig. Pagkatapos kumulo ng tubig, ilagay natin sa ibabaw ang bowl na may chocolate. At ilagay din po ang all-purpose cream. Dapat po hindi lalapat yung parting ilalim ng ating bowl. Doon sa mismong tubig, masyado po yung mainit. Hayaan lang po natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa magsimulang mag-melt ang chocolate. Halu-haluin lang po natin yan hanggang sa matunaw ng tuluyan ang ating chocolate. Any brand po ng chocolate ay pwede nyong gamitin. Bahala na po kayo kung ano po ang mas masarap sa inyo, yun po ang gamitin nyo. Pwede nyo rin po pala gawin ito sa microwave oven. Pero para po sa akin, pinakamadali na itong ginagawa ko. Pakulo lang ng tubig tapos hintayin lang na matunaw ang chocolate, okay na. Kapag okay na ang ating ganache, palalamigin ko muna ito ng konti. Tapos tatakluban ko po ng cling wrap at ilalagay ko muna sa ref ng at least 2 oras. O kaya naman po kapag gagamitin na, saka po natin ilabas sa ref. Para naman po sa ating Chocomoist cake, ito po ang mga kailangan natin. Pagsamahin lang po natin ang flour, brown sugar, cocoa powder, baking soda at salt. Haluin lang po natin maigi. Mga kabahay, hanggat maaari po, huwag kayo gagamit ng ordinary na cocoa powder kasi iba po talaga ang lasa ng ordinary. Marami naman po tayong pagpipilian na brand ng cocoa powder na masarap po talaga. At hanggat maaari din po, brown sugar lang po ang gamitin nyo sa recipe na ito dahil ang brown sugar po ay isa sa nakakapagdagdag moist sa ating cake. Pagkatapos po natin mahalo, ibuhos na po natin ang water na may 3 teaspoon na coffee powder. Isunod ang oil at white vinegar. Yung coffee powder po, tunawin nyo muna sa kaunting mainit na tubig saka kayo mag-add ng water na kailangan sa recipe na ito. Haluin lang po natin ito hanggang sa maging makinis at mawala yung mga buo-buong harina. Pagkatapos po natin mahalo, ibuhos na natin sa baking pan na may parchment paper ang ilalim. 7x2 po ang size na gamit ko, pero pwede rin po ito sa 8x2 na size ng baking pan. Pagkatapos po ilagay, itap lang po natin ng 3 beses para mawala yung hangin sa loob. At i-bake na po natin sa preheated oven 300 degrees Fahrenheit ng 35 to 40 minutes. Pagkatapos po maluto, palamigin lang po natin. Mga kabahay, pwede nyo po itong ilagay muna sa ref kung hindi nyo pa po gagamitin. Balutan nyo lang po ng plastic wrap individual katulad po nitong ginagawa ko at pwede nyo po itong store sa ref ng hanggang 3 o 4 na araw. O kung gusto nyo naman po na medyo tumagal pa, balutan nyo pa uli ng foil at i-freeze nyo po, pwede po itong tumagal ng ilang linggo sa ref. Pero ito pong ginawa ko, mga ilang oras ko lang po ito ilalagay o palalamigin sa ref. Optional lang naman po ito, pwede po kahit hindi nyo nagawin ito. Mas gusto ko lang po kasi na maglagay ng frosting kapag pumalamig ang cake. Para naman po sa ating butternut streusel, ito po ang kailangan natin. Powder po na food color ang gamit ko. Tutunawin ko lang po ito sa kaunting tubig para mas madali pong mahalo sa melted butter. Yes po mga kabahay, pwede po kayong gumamit ng gel o liquid food color kung ano po yung available at type nyong gamitin. Ito pong powder ang ginamit ko kasi marami po ako nito at saka isa pa, mura po ito at walang aftertaste kahit mapadami pa po ang lagay ko. Tunawin lang po natin ang butter sa mahinang apoy. Kapag tunaw na ang butter, ilagay na po natin ang food color. Tansyahan na lang po ang paglalagay nito. Nasa sa inyo na po kung gaano katingkad ang pagka-orange na gusto nyo. Pero ito pong aking ginawa ay naubos ko. Bali, 2 teaspoon po ito na powder. At pagkatapos, ilagay na po natin ang desiccated coconut, flour, white sugar at powdered milk. Haluin lang po natin mabuti hanggang sa maging pantay na ang kulay at maluto yung ating flour. Halo lang po ito ng halo mga kabahay sa mahinang apoy para maiwasan po ang pagkasunog o pagkatusta ng desiccated coconut.
Kapag alam nyo luto na ang ating flour, i-off na po natin ang apoy. At panghuling ilagay ang nutmeg. Haluin lang uli, ilagay sa isang lalagyan at palamigin. Kapag medyo malamig na ang ating streusel, durugin pa po natin ito kasi hindi po maiiwasan na meron pong buo-buo yan. Kaya kinakailangan pa rin natin durugin para po maging pino. Ito na po ang ating ganache pagkalipas ng higit 2 oras sa ref. Ibit lang po natin gamit ang hand mixer para maging light, fluffy, and easy to spread sa ating cake. Ito naman po yung cake, galing din po ito sa ref, malamig na. Hahatiin ko lang po ito sa gitna para po maging 4 layer yung cake na gagawin ko. Pero mga kabahay, uulitin ko po, optional lang po ang paglalagay o pagpapalamig ng cake sa ref. Kahit hindi nyo na po gawin yan, okay lang. Sanay o diskarte ko lang po talaga na pinapalamig ko muna bago ako mag-frosting ng cake. Pero kung gusto nyo pong gayahin ang diskarte ko, mas okay po yun sa akin mga kabahay. Nasa sa inyo na po yan. At isa pa po, mas madali nga po palang hatiin sa gitna ang cake kapag malamig. Ready na po natin i-assemble ang ating cake. Maglagay po muna tayo ng konting ganache sa cake board para maging stable ang ating cake. Ilagay ang first layer at pahira ng simple syrup o sugar syrup. Maglagay ng ganache sa ibabaw at patungan pa uli ng isang layer ng cake. Ulitin lang po natin ang prosesong ito hanggang sa matapos ang ika-4 na layer ng cake. Ang simple syrup po o sugar syrup ay 1:1 ratio ng water at sugar na pinainitan hanggang sa matunaw ang asukal. Pinananatili po nito ang pagka-moist ng bawat layer ng cake. Pagkatapos po mailagay lahat, lagyan na rin natin ng frosting ang paligid ng cake. Huwag na po tayo magbigay ng effort na pakinisin ito ng husto. Hindi po kailangan maging makinis ito, kahit po baku-baku yan, okay lang. Pagkatapos po lagyan ng frosting, ilagay na po natin ang butternut streusel sa buong paligid ng cake. Medyo messy lang po itong prosesong ito, pero pinakamaganda po gamitin sa paglalagay nito ay itong aking rubber scraper. Pero kung wala naman po kayo nito, kahit po kutsara lang, okay namang gamitin. Lagyan na rin po natin yung tagilirang ibabaw ng cake. Maglagay lang po tayo ng pagitan sa gitna. Gumamit lang po ako ng cake ring na maliit para pantay lang po yung pagkabilog niya. At pagkatapos, lagyan naman natin ng crushed peanuts itong gitnang ibabaw ng cake. Kahit ano pong nuts ang ilagay nyo dito ay pwede. Cashew nuts, almonds, walnuts, kahit nga po sunflower seeds pwede nyo pong ilagay. Bahala na po kayo. At pagkatapos, ipipe na natin sa ibabaw yung natirang ganache. 1M icing tip po ang gamit ko dito. Mga kabahay, eto na po ang ating napakasimple at napakasarap na Choco Butternut Cake. Enjoy mga kabahay! I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. Ooh. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. Oh, my darkest memories, now let me fall back.
Would you be there, ready to rescue me?